Kaya sanay-sanay din na kanyang mga puso. Sa mga pagkikol at ang lahat ng mga banal na nabuhay sa isip ng kaligutuloy sa iyo. May pagdiwang iwanan, supuri, karangan mo sa mga anak ng Panginoong Jesus Cristo. Sa mga Kristo, kantang pagkalooban ng kamayapaan sa araw-araw. Iligtas sa kasalanan. Atin ay sa lahat ng kapakapan. Samantalang aming pinananalitan ang dakilang kahayag ng kapagligtas namin sa Yesu Cristo.